So, wanna touch the snow? Stella, oh look, Stella. Ay, grabe, hindi na mabuksan ang pinto. Pumasok na sa loob. Ay, nanginginig ako sa lamig. Ayan, nagsushovel. Ay, Diyos ko po, ang lamig. Kapitbahay namin doon, nagsushovel na rin. Tsaka doon sa kabila, sa other side, nag-shovel na rin kanina. Grabe, oh. Ganun agad kadami ang yung kapitbahay namin, nag-shovel na rin. Grabe siya. Wala na madaanan. Kaya, kahit alas 9 ng gabi, kailangan mag-shovel. Napagod na yung isa. Sobrang kapal na kasi magdamag pa yan. Yes, after storm, ayan na po ang nangyari. So, mamaya mag-shovel again. Okay. Lumabas na ang araw. Good morning, guys! Papakita ko lang sa inyo sa labas. Tingnan natin. Tingnan natin ang itsura sa labas after ng storm. Let's see outside. Mom, you almost put the shower out. Oh! Mom! Ano ako makakadaan dyan? Kukunin ko sana kaldero doon sa ano, sa garahe. Ang taas naman na snow. Teka lang. Ay, agoy, agoy. Aray. Aragoy.